Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Nagsimula bilang child star at nakilala bilang si Ding sa Kapuso remake na telefantasyang Darna. Nagtuloy-tuloy ang pag-arangkada ng kanyang showbiz career at naitampok sa ilang mga proyekto sa GMA. Ngayong kinagigiliwang bilang si Guaps sa Kapuso primetime series na Oh My Love, mga kapuso, mas lalong sasaya ang ating umaga dahil makakasama natin sa Biz Talk. Let's all welcome multi-talented kapuso actor and comedian, Buboy Villar! Masantos siya kawasan, Buboy, and welcome to Mornings sa GMA Regional TV! Ayan, hello po. Good morning po sa iyo, Ma'am Cara. Ayan, at sa mga nanonood natin dyan sa North Central Luzon. Ayan, hello po. Ano ang mga bagay na nakahiligan mong gawin lately dahil sa pandemic? Pre-practice ko kung paano matulog na mahaba, kung paano umupo ng mahaba, nang hindi ka naboboring, gano'n. Wala po kasi po ang pinagkakabalaan ko po talaga, kasi yung pumupuntahan ko po yung mga anak ko, as in doon lang ako nakafocus ngayon, at syempre sa tinatayo ko maliit na business. Ayun po, yun lang po ang kinapafokusan ko po ngayon. What sparked your interest para gumawa ng online content for YouTube? Actually po, wala po akong idea na magiging vlogger po ako Kasi po, kung hindi rin po dahil kay Jelay Andres, na tinulak niya ako mag-vlog. Ito na po ngayon. Kaya laking pasalamat ko po sa kanya dahil kung hindi niya po kinulit, hindi po ako mag-jump sa pagiging vlogger, at sobrang challenging kasi syempre halos ako lang din po yung mag-isa to, at syempre sumusuporta yung mga kaibigan ko. Kaya laking pasalamat ko at tuloy-tuloy po ito. Buboy, higit kang nakilala bilang si Ding, ang dakilang sidekick ni Darna. Nasubaybayan ng marami ang iyong paglaki sa showbiz hanggang sa nagkaroon ka ng sariling pamilya. What is the best advice you've been given tungkol sa pagiging artista? Actually po, hindi po kasi isa Kasi po, kung titignan nyo po talaga ng mabuti, actually, sa bawat taping or marami ka matututunan Bago ka man or old school ka man, may matututunan ka pa rin. Kung baga isa lang pinaka-aral na tututunan ko, sige, yung pagpapakumbaba. Ayun po. Buboy, pag-uusapan na natin ang kinaaliwang Kapuso series na Oh My Love. Marami kang pinapasaya sa karakter mo sa serye na ito. Pero ano nga ba ang mga dapat naming abangan? Of course, sobrang delikado ng role ko dito kasi nga, yung role ko nga dito may sakit nga sa puso. So, abangan nila yun kung ano pa ba ang mangyayari kay Guaps, kung hanggang saan ba aabot si Guaps. At abangan nila kung magkakatuluyan ba talaga si Sensen at si Doc Mix, si Doc Idol Mix. At syempre si Jelay, na sobrang dito, talagang pasikat sa social media niya kasi siyang siya to Siyang siya to At marami at iba-ibang pang katatawanan at syempre iyakan at hindi mawawala dyan yung aral syempre. Thank you and congratulations sa iyo, Buboy! Bukod nga sa Oh My Love, ano pa ang mga dapat naming abangan sa iyo at saan ka ba namin pwedeng i-follow? Please invite! Opo, syempre, subscribe nyo lang po ako sa aking YouTube channel, Buboy Villar, at syempre ang aking Instagram, Buboy Villar lang din. Yun, meron namang verified po at sa aking TikTok account, ayan, Buboy Villar. At Twitter ko, hindi ako masyado tao doon, pero follow nyo na rin, Kung okay lang din sa inyo, Buboy Villar 1 naman yun. So, yan, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, thank you. Thank you, Buboy, and have a great day! Stay safe! Stay safe po sa lahat mga taga North Central Luzon. Thank you po. Marami pang impormasyon sa pagbabalik ng Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.